Guys, welcome to my channel again. Ngayon ay magluluto tayo ng bilo-bilo. Ito ang mga kakailanganin nating ingredients. Yung glutinous natin. Glutinous flour. Yung kamote. Sweet corn. Yung saging na saba. Kamuting kahoy, yung coconut milk natin, yung sago, asukal, ube, at saka yung glutinous din natin na nilagyan ko siya ng tubig na gamitin nating pampalapot mamaya. Guys, ito ay yung aking version. Guys, umpisahan ko lang magluto. Pinakulo ko na yung tubig at saka nilagay ko na rin yung sago at ilalagay na natin yung coconut milk. Yan. Yan. Antayin natin kumulo ulit at pwede na natin ilagay yung ingredients na mas mahirap lutuin. Gaya nung saging na saba at saka yung kamuting kahoy, guys. Mas matagal lutuin yun, kaya iuuna ko yun. Ayan guys, kumukulo na. Pwede na nating ilagay yung kamuting kahoy natin. At yung saging. Ayan. Guys, at tatakpan na naman natin hanggang maluto yung saging at pwede na natin ilagay yung mga ibang ingredients. Ayan guys, i-check natin. Yan. Kulong-kulo na siya. At ihahalo natin para hindi siya magdikit. Ayan guys, nilagay na rin natin yung ube. Kahit madurog yung ube guys, okay lang para magkakulay siya. Ayan. Mag-antay lang tayo ng mga ilang minuto at pwede na nating ilagay yung mga ibang ingredients natin. Check natin yung saging. Yan, malapit na. Malapit nang maluto guys yung saging natin. Yung ube naman. Yan, mga ilang minuto pa guys. Yan guys, i-check ulit natin. Yan. Yan, pwede na natin ihalo yung kamote natin. Yan guys. At tatakpan na naman natin hanggang sa maluto yung kamote. Isunod na rin natin yung ating sweet corn. Yan guys. Haluin lang natin. Yan. At tatakpan ulit. Guys, i-check na po natin. Almost done na po siya. Yan. Nailagay na natin lahat ng ingredients. Antayin lang natin tong maluto, yung glutinous niya. At
Pwede na nating patayin yung apoy at ready to serve na. Yan guys, ito na luto na. Ready to eat na.